give you honor and glory. Good luck guys. Kagod mga boys. Go. So dami sa east side mga boys. Jump po gamay rin sa tubangan. Okay, samo kalayo. Side first go. First group mga boys. Idol, good morning. Nabiyaan ako sa first group mga boys. Subidya kayo. Na mga coast guard nito. 618. Stand 16. Checkpoint 1. Ay, naguba pa gina to. Pagbarog na ako na tanggal pa gina ang chain, giyak. Naipitik, di barog ko ba? Tanggal pa gina ang chain. Giyak mo nung po. Let's go. Checkpoint 1 done. At 25 km. At 22. Let's go. Now, Watay Road mga guys. Highway na. So dyan, tapadong isina kalkaon niya. Biyahak, nakasin drop ko na. Sige lang. Start of the game. Let's go. Talipon, talipon. At 36. Now at the top of Kalka. Ano na ba daw mga boys? Silong. Petik eh. Thank you boss. Morning. Morning. Let's go down mga boys. All the way down mga guys. Time check 7:33. 49 km.
At 55 patag dali, 55 padong 56 eskina. Yan, subida all the way. Gawa sa ta mga bay, santa sa Alik 55 kilometers. Around huling ta padong 66 eskina. Subida all the way 87 kilometers. Let's go, Akod. Grug. Small world mga guys. Si Sir Pong. Alam mo sir, si Sir Ricky. Ito niya. Si Sir Ricky. Ricky Bernal. Si Sir Rick. At Sir Pong ay. Kasabayan mi dere. Istoryahin mo mi, taga Cebu. Kilala ko siya dahil sa Belum. Dahil sa Belum. Kinuha niya rin kay by Mix, Miguel Flores. Belum. Dalawang Belum ni Sir Pong. Yeah, shout out kay Boss Miguel. Ay, nako. May jersey dad. Si Sir Bong Bernal 31 ka bike ang kay Sir Bong. Ngayon ang dala niya Factor Road. Dalawang belom ni Sir Bong. Charge. Walang charge, saka small ring. Kayang kaya. Thank you. Sir Bong, una ako sir ha. Oh, Time check mga guys. 8:15 now at 71 km. Pinakasagad ani mga guys. Ito. Wala tsaga lang kita mga guys. Ito ara mga bay. Jesus. May nagbago puro lagi po sa vida. Sige, magkapag sa vida mga guys. Ang biyo eh. Nangyagyan itong mga sakit mga guys. Kapay nas kasakit ng mga medical. Tulaw. Kuya na mga guys. Napag-ila mga sakit sa unahan mga guys. Matalis S. Kapay mga sakit sa unahan. Parang saan lang kayo sakit kayo. Let's go. Grabe eh. Tingnan mo na. papagitan ako ng konto pag nakabutan ako kumakain. Taka na. Kaya magtagal ako dito. Ayan, dali-lagyan ng tubig. Yellow boss, yellow. Thank you boss. 80 km. Oh, thank you boss. Konti na. So, gano'n kalayo pa isang checkpoint kuya? 7 kilometers. 7? Ulit po, lapay. Hello. Hello, Ben. Hello po. Dali daw. Ingat po. Naka na mga bikes. Ato pa na subidahon. Muna pinakalas, pamatay ay. Let's go mga bikes. Patay. 22 mga bikes.
Ahak na. Dito percent. Nice boss. Grabe yan. Grabe yan. 22. Grabe yan. Last na yan. Last na. May isa pa pula. Konti na lang yan. Kani mga boys mo ni siyang last part sa among video na gikan sa Batulaw line and then padung sa last checkpoint. So ako ni mga roughly mga 30 to 40 kilometers siguro. Naagtang ko nila ni Ariana, idol Ariana o ni Bike Ride mo nilang group. So nisabay, nisakay na lang ko. And then nag-cramps na sad ko, so mauna. Hangtod sa finish line, nagkuyog niya na nila. Picture na mo eh. Then finish na. Okay mga boys, nanobata. Paghuman sa sakit na subida. So, nakuha na nato itong medal. Epic 120 PM. Sakit mga boys. Ikaw kay freebies. Kanya uli na tayo mga boys. Di rin na ito, tapos na itong Sunday Kagod mga boys. 120 km 5 hours kape total time. Okay, tag previous may medal. Thank you sa akong coach dito, Alex Badayos. 10% coach. Let's go mga boys. Shout out mom and nanny, I'm coming home. Sa sunod na pong Kagod mga boys, Grug Shimano 120 km road bando.